Eachine EX2H. Quick unboxing and test flight. This is Ernest, rotorist, and subscribe to the channel. And ngayon gagawa ako ng quick unboxing ng Eachine EX2H and quick test flight na rin para malaman ko yung performance ni EX2H from Eachine. So just a quick unboxing and quick test flight also. So this is Eachine EX2H. Ito yung may altitude hold. So independent ESC, brushless motor, 806, 18,000 kV, 2.4 gigahertz. Okay. So altitude hold mode, free to switch, professional mode. So may altitude hold siya and then pwede mo siyang i-switch sa full manual. So Eachine EX2H with altitude hold. So may kasama siyang Wi-Fi camera nung binili ko. So yung kasama niya is C6000 camera. So let's take a look kung anong nasa loob ng box. Eachine EX2H. Okay, manual for the camera and manual sa drone or sa quadcopter. Okay, quick unboxing lang guys and then quick test flight na rin. Okay, please subscribe to the channel, Ernest Rotorist. Alright, this is the box. Also, pagka-subscribe nyo, samahan nyo na rin ng bell notification and choose all. Alright, this is the box. Eachine EX2H. Okay. Quadcopter na may altitude hold, pero wala siyang GPS. So, this is the box. This is the quadcopter. Okay, may battery na siya. Okay, charger, camera holder. Okay, phone holder, legs, landing legs. Okay, camera. Okay, daming kasama. Propeller guard, extra propeller, tools, and then yung controller sa ilalim. So ito yung controller guys. Ito yung aircraft. So okay. So ito yung aircraft guys. Eachine EX2H. Quick unboxing and test flight. Okay. So yun, ang daming laman. Extra propeller. Okay, so okay, buksan na natin to. And then quick test flight. Okay. Ang daming laman. Ang daming laman ni Eachine EX2H. May altitude hold siya and at the same time pwede mo siyang i-switch sa full manual. Okay. So subscribe to the channel guys. Okay. Okay, test flight na kaagad. Teka, asa yung battery ko? Yun, ito. So, tingnan natin kung ilang battery yung yun, 4 AA batteries. Tingnan natin. Quick test flight na rin kaagad. Just a short test flight. Okay, 4 AA batteries. Ay, yung battery ng aircraft ay charge ko na kagabi. So 4 AA batteries for the remote controller. Okay. Teka, wala pang propeller. Eto. Buksan na natin. So wala pa siyang propeller. Lagyan muna natin ang propeller guys. Okay. Sa mga baguhan na sa aking channel, welcome to the channel and subscribe sa aking channel pa dun sa mga baguhan lang na visitor sa aking channel. So yun. So may mga mark naman siya guys. A, ayun may A, ito siya. Dito siya sa arm niya na A. Okay, yun, counterclockwise. And then B, yun, I think clockwise to. So clockwise yung pag
Okay. Okay, counterclockwise. B, counterclockwise, clockwise tong B. Yan, may mga corresponding naman yung ano niya, yung propeller niya and yung arm niya. So hindi ko mamimislead or magkakamali, guys. Yun A. Ito counterclockwise to. Ang daming laman pala. Ayan, ang dami oh. So just a quick test flight. Ayan, may mga dumarating na. Ayan, okay na, may mahigpit naman eh. Okay. So yun na. 4 AA batteries. Okay, quick test flight. Ganda ng itsura niya, guys. Konting hover lang. Alright. Teka, bindan natin dito. Aha. Teka, let's see. Ito, bind button muna. Yun. Yung lock button and then yung aircraft. Aha. Let's see. Ayun. So ngayon naka altitude hold siya, guys, oh. Sa 2, yun. Pag sa 2 may altitude hold siya. Ayan. Aha, try muna natin yung ayun, wala siyang altitude hold. Ano siya? Full manual siya. Ayan, guys, so 1 and 2 may switch siya na 1 and 2. So yung pag naka 1, nakataas yung ito, yung parang switch sa 1, full manual siya. Pagka sa ano naman sa 2, naka altitude hold siya. So ngayon try muna, tatry ko na muna yung ano, yung tawag diyan, yung full manual, guys. So ayan, wala siyang altitude hold, guys, oh. Full manual. Okay. Okay, let's see kung bind na siya. Lock. Ayun. Okay. High and low. 2 beeps, high rate. Single beep, low rate. Okay, yung ilaw niya. Photo. Hindi ko na muna kakabit yung camera, guys. Kasi quick test flight lang muna. Hindi ko na muna kakabit yung camera niya. Okay, so gusto ko lang makita yung ano niya, yung performance niya. Okay, punta tayo na sa gitna. Ayan. So eto na, guys. Quick test flight. Eachine EX2H. Mamaya isi-switch natin siya sa ano. Ngayon full manual lang muna and then maya ano na siya, gagawin nating altitude hold. So right, so lock and then lock button. Okay, quick press. Okay, okay, nice. Lakas, laki. Yan, bilis. Bilis, guys. Laki. Laking drone ito. At may hangin ng konti. Ganda. Stable, guys. Ganda, laki. Low rate yata ako. Yan natin. Ayun, naka low rate yun. Yun, high rate na. More responsive yung ano. Yan, lakas. Laki. Ganda ng design. Yun, no? Laki. Yun, ganda ng design, guys, oh. Laki ng drone na to. Halimaw, laki, oh. Saka, guys, naka tawag yan, naka full manual ako, guys. Wala siyang altitude hold, ah. Then punta tayo sa altitude hold. Gusto ko matest yung ano, quick test ng altitude hold. Okay, so 2, lagay ko siya sa 2. Ayun, may altitude hold. May altitude hold siya. Okay, ayan, guys, oh. Hands free, oh. May altitude hold. Ayun, oh, stable siya sa ano. Hindi siya nagbabago ng ano, oh, ng altitude, oh. Nice.
Same speed. Yun lang, may altitude hold siya. Okay, Eachine EX2H. Okay, right. Quick unboxing and quick test flight lang. Nice. Grabe, aggressive oh. Okay. Yo. Ayan yung yun niya. Okay. Punch. Mahina yung punch niya kasi nga may altitude hold eh. Naka ano siya eh. Okay, nice. Okay, yung altitude hold niya. Napindot ko yung flip button yata sa ilalim. Okay. Land. Mas maganda yung ano eh, mas maganda yung walang altitude hold eh. Mas maganda yung walang altitude hold eh, parang may full ano kay, may parang may freedom ka sa movement eh. So, yun. No altitude hold. What? Ayun, nakaangat pala kasi yung ano, ayun. So, full manual. May tao pala doon. Full manual flight. Think naka high rate pa rin. Naka high rate ako. Ayun, naka high rate nga. Ganda. Black. Laki. Laki. Lakas ng motor niya. Ganda. Quick test flight. And nakita yung quick unboxing din ng Eachine EX2H. So wala muna mga analysis ng mga feature niya kasi quick unboxing lang and quick test flight. Short quick test flight. Nice. Lakas. Lakas. Hindi ko masyado lock yung ano niya eh, yung propeller niya. Ganda. Hover. Ayan, hover. Nice. Ha? Bako. Ano lang yan? Mga beginner drone. Mga mayong altitude hold, mayong GPS, full manual. Hindi lang, may experience ka na. Nakapalayo ka na kan eh. DJI. DJI kay GPS assisted eh, saka may mga altitude hold eh. Ini full manual ini. Pag butasan mo, mahuhulog ini. Pero may ano man siya, pwede mo siyang i-switch sa altitude hold. Itong nakaano siya, pero may siyang GPS. Full manual siya. Anong DJI mo? Mavic. Ayo. Oh, mahal to. Gayon to. Hindi saka ano ni, mga pang ano lang ini. Kumbaga sa motor pang motocross. Mga racing, sports flyer. Ayo. Sports flyer. Si nagkulo pa daw gan, nag-running gam-gam kanan si gam-gam. Ayo, tinamaan to. Yan pa mga ano mo, Mavic mo. Iyo. Pero ang battery. Oh, yes ah. Nag-ano ka, kapag kaya? Pag nagmumotor lang kaya ako. Iyo, maganyan. Iyo. Mga pangano kang mga nadudumanan, ano? Pwede pag atong ano, itong papasunod doon. Ay, iyo, may follow me, iyo. Yan magayon kaya itong Xiaomi, magayon man itong Xiaomi ah. Xiaomi. Kaya lang, dati 25 ito. May DJI man ako kaya itong Mini 2. Maibaga itong follow me. Iyo. Tapos may spark, pinabakal ko si spark ko. Wala yun ng battery kang spark, saka wifi. Ang range ka to ano ang battery mo 27 minutes. Iyo. Ganyan, Mavic.
Kailan may nagruluwasan na mabagang bagong ngunyan? Iyo. Dakulo naman nagruluwasan. Init ay. May Mavic to na. Mavic Mini. Yan to sa ano. Video Mavic Pro. Ganyan to. Yan gusto kong drone ay. Kailan madali yun magluwas ng bagong model ng DJI. No. Inita niya yan. Pero Phantom lang ang day sinda nagluluwas ng bago ay. Hanggang 4 na lang sinda. Mga mahal to itong DJI Inspire. Inspire, oh. Mga mahalong ba ito? Iyo. Kaya pasaradita na bagang ngunyan. Mga mini, luwas ng mini. Yan, pirang ano kaya ang battery? Saro lang, battery ka niya. Mga pirang minuto. 18 minutes bagang advertise ka niyo. Kaya ano ko yan? Banggud. Ano ko? Yung ba kaya nagkakarariran? Ayo. Nga racing na ito ng mga FPV. May goggles. May mga goggles na. Ang mas gusto kong ito lang ano, line of sight flying itong mga arga ini. Mas na-enjoy ko. Marikas yan? Ayo. Mas marikas yan sa DJI ay. Daw itong Mavic, daw itong sport mode. Ang bilis. Sports mode gear ko ito nag-50 ano, 50 km/h. Hindi may yung mga sensor. May front sensor man ito. Ha? Baka may front sensor. Hindi pag naka-sport. Mayo nawawara, disable. Halin na sa imo, Mavic mo. Pero 2 taon na. Iyo si garo bagong luwas to ka na bakal mo. Halos bagong luwas ano. Talo yun eh, kadakol ng generation mo niya kang Mavic eh. Mavic Mini, Mavic Mini 2, Mavic 2, Ano to, itong Mavic Pro. itong fly more combo. Iyo. Itong tulong battery ba si promo nila? Iyo. Mahal pa to, ano? Primerong luwas mo garo to na bakal. Ganun nga gusto ko arganing ano, line of sight lang. Panahiling mong drone. Marikas yan? Hula man pati oh. Dahil yan, tulbaran ko itong arayo. Nagparang kilometro. Na, di tama. Nagparang kilometro. Nagbabalik man baga pag lost connection. Pag nakatang signal. Babalik man. Tapos may return to home. Ang range kaya ganito, 7 km. Eyo. Rayo ano? Tapos, napaabot yung garo 4 km. 4. Rayo na. Kaya dapat open lang. Eyo. Walang signal. Yung obstacles ano, yung mga ano-anong obstruction. Pag tigpa pa lang go, gumitan. Siya sagad go. Pirang ano, metro. 500 pala ito. Burinit. Delikado yan. Okay. Yan, sari pa talaga. Dahil mo nagiling. Iyo, 500 meters. Pag tigwara mo sa pagiling mo, dahil mo namin sa mailing. Ini marikas na ito, yung marikas na naman sa DJI. Pero DJ mo pati kadakula, garumabik naman kadakula, ano? Pero pang halos pareha. Kailang foldable lang ang ano, ang Mavic. Lawag ko ng ano, battery, bago pa. Pati nga ito, halos pareha. Itong pati, ano. Gapa ako dyan sa Rondara. Bugs Mini. Arugan ka ng design. $4 plus? 4,000? Pang good. Iyo. Pero ibang bansa ka eh. China.